is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Alas 8:05 at kabuasan. Sumpalan yun ng ulan sa programa Orly in the Morning. Yan kapaborito Orly Navarro. Wadjala sa programa may paruntal mat na saray matuatan na pete-pete giran na likna ay balay. Agaw natan na Lunes. Oy, bali-bali na agaw, Engineer Nixon. Payday, sweldo. Yada Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Kalob kanta bayo balot amigo yo RJ Jimenez at your service always. Laraya gabayo ni pasabiran serbisyo publiko liknaan opinyon. Saya text line tayo 0945-183-4352. Yada Facebook live tayo. Nabandagyo kami. Search Silabat, DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Live po tayo dyan. Karada saramay walay alumukya puso. Gabay day untulong. Kandi Mr. Cervantes. Anong yumat? Naniman ha? Makipag-ugnayan lang po dito sa DWGE. Yan. Basta makatulong tayo, tatang tanagagik. Pagamor tayo tulong, dasaray mangkakaukulan. Iran na gagi tayo. Share your blessings. Iwan sa may nako. Kasi nanununot ang kulamot. Yay flood control, skandal. Kasi katuyay lamot nasatay aga pang kakasakay. Nasaray opisyalis tayo. Kawala ramay kwandan na isasanib, proprotektaan. Wala mo, tiramay may babagayan na usarya.
politikaan sa bansan Pilipinas. Pero may kayo, tanong man patawag ko no na special session. Si Presidente Bongbong Marcos saray senador walala subalikas na Senador Villanueva ayaya kaunalaya walaray sayang tanbalbalita yanayarin umpigar at atang tanagagik kampo ng Senate President si claim at atang tanagagik ay si Alan Peter Cayetano walad grupo tuya pero tinga nasisiimda paano mila saya grupo ng Gatchalian pero saya kwantumat yung palapagla bilang mampatawag na special session si Presidente Bongbong Marcos at si Katoso natindi in the name mat tatang tanagagi ka serbisyo publiko sana may pasa na resolusyon tapyano natulungan iray mangkakukulan na tulong laulada saray biktima na saray sakuna tatang tanagagi si Rina o rason supantutungtungan at walad maktak ya rason singa Chis Escudero mo ay nakasalalay na yung pagbibigay serbisyo sa mamamayang Pilipino. Nitan, sige. Speaking sa tayo 7.8 ay yugyug kakasil na yugyug ditanod sarangani at jada sangkaunuran niya bilang mabutla at 61 so asaray at tigwayay bilay dasatan niya maksilya yugyug yalik na ditanod Mindanao ditanod Sarangani Province after nasatay yugyug delaplamat so alik na dadtan dasatan niya lugar lamay kwandaya climate change lamay nantupot manayad saramay ako nan programa tayo yagda natatalusan ko no tani panaunlay si Bilao kimbalot at yada saray balita may kwanda na super El Nino may talaga na makalik na tayo na say tagtuyot ipanaun balot na say mamauran la ano El Nino kwa mo tagtuyot no El Niña ya may delap patatang tanagagi pero kwanda jadarapan niya bulan nalik na tayo El Nino ang tulaya ay daya laman si babagadaya epekto na satay climate change yasay manggagawa mo't nilan lamang saray mambibilay si katiran manayam mundong ibabaw masyado la so panag-abuso tayo at say kalikasan kamyamay mo't balot so gagawan ya programa na say gobyerno yano jaduntan at na minimize so saratay epekto nasaya climate change panamaglay nasaraya reforestation pantanom na tamtanaman panasikaso nasaraya basura bawalay mampuol asuwak ke makakabutaw nasay ozone layer ang babangil la tatang tanagagik pero saan siya ni yaw niya la so nalilik na tayo wala ramay maungmat at say tsorya
Mong iran man salita, mong iran man research, no panon to'y gawaan, Engineer Nixon. Pero sa iya pansusumpalan tumabalat, ang galabat la, duntan niran na workshop, dialogue, no panon to'y gawaan, pero may total implementation, pangural, nasaray violator, ang gapo. O ang gatilabat planning, panagplano, panon tayo na paran o kaya baten sa epekto na sa climate change. Yun niya so nalilik na tayo, di ba? Good morning, da si Insan Philly Tigno, tan si Insan Ray Tigno, dita na da Caloocan Norte. Da balay na Binmalay, Pangasinan. Enjoy life, Insan, ha? Basta saya importante, walang stress. Si katutan actually, so mampapalala na saray lilig ng tiran na dukna ledlaman. Ratay stress, mental stress lalo la. Nunot kalanunot na problema, nako. Basta enjoy life. May kwanda, matuto tayong masatisfy kung anong mayroon tayo. Kasi kung minsan kulang tayo sa satisfaction. Ang gusto natin, tamay pera na tayo. Gusto pa nating madaming pera. Tuloy, nagkakaroon ng problema yan. Good news, nabuwas. Pero walay katekep ton bad news balat, Engineer Nixon, ha? Nabuwas, walay big time rollback sa presyo na diesel. Nababalamot ka kasi pasahe. Saray bus. Ano maminsan, dyan saray luluganan tayo bus, medyo agdalay niya bubara may pamasahe. Wala kumun niya bubayamat. Tadi walay big time rollback na buwas. Sa presyo na diesel. Pero bad news. Tadyada gasolina. Ay walay tagiton da isat. Akin na dapat sabay. Pagka bumaba yung presyo ng diesel, sabay na yung gasolina. Anong tuloy ng kumpare kong manginginom, mababalik pa kaya? Doon sa dating presyo before na takihin ng Iran at ng Amerika at ng Iran yung bansang ng Amerika at Israel, yung bansang Iran. Sana mabalik sa dati, Figara tama na, nanunutan mo, Engineer Nix, 56, di ba? So presyo saraman niya bekta ng timerak sugyera katiterak tulambangat ay bigla na dyan sa naga walang niya tagay mitlong beses ay sosilis. So hanggang tuloy-tuloy nila ay matagay aglapin mawil sa may datin presyo. Ini walay good news lalamot. Kaya mampak na ang Amerika taniran, totally tigil na yung gera dyan. May mantungtung kila, bali-bali. Kaya ay socialist. Pero sa kwanto may katungtung ko, Engineer Nixon, malabo na daw na mabalik sa dati yung presyo ng produktong petrolyo yan. May naghahanap nga saan yung pagbabawas sa excise tax? Na ipatupad ba? Wala ata sa petrolyo. Ay, nako. Good morning sa mga nakikinig dyan sa Manawag, Pangasinan, Barangay Baritaw. Sa inyong magaling na board member, board member Jerry Rosario. Monday ngayon. Regular session ng sangguniang panlalawigan.
At congratulations nga pala dun sa nag-champion sa palumbay bisikleta. Nalimutan ko yung pangalan ha. Kaya kung sa sports parang nakikita natin, natututukan yung mga palaro dito sa Pangasinan. At sa darating na June 20 ata yung umpisa ng volleyball para sa lalaki at sa babae. Yan. Intertown Volleyball Tournament. Yan nga sa Manawag, nakita ko sa post ni Mayor Ming Rosario sa kanilang flag raising ceremony. Pinakilala na yung mga nagiging manlalaro sa babae at lalaki sa volleyball yan. Oy, happy birthday daw kay galing kay Stong ng Orbistondo. Stong. Ito yung may pwesto dyan. Happy birthday daw sa kanilang mayor. Bakit? Birthday ba ngayon? Ni Mayor Muding Operanya. O yun, pagbati ni Stong kay Mayor Muding. Sa mga pupunta ng mga schools ngayon Monday, di ba? Ay nakaramdam ulit tayo kanina. Nasa alert na daloy na trapiko. Siyempre Lunes. Kamaya-maya luganan. Pero dahan-dahan lang. Nababasa ko pa rin yung nakapaskil sa mga highways. Dito sa Second Pangasinan Engineering District. So ho yung inaskill ni dating DPWH Second Pangasinan Engineering District, Engineer Rodolfo Boydion. Good morning, Engineer. How are you? Nabasam ditan Saray Highways Jadgilig. Drive safely, arrive home alive. Paalala yan sa mga motorista na talagang para mapaalalahanan na magdahan-dahan sa aksidente kakirim. Ito naman, subukan ninyong lumapit sa PCSO Idol Quantum Earth. Siguro ito yung nakita yung ating bisita kanina na may karamdaman. Speaking of PCSO, itong Philippine Charity Sweepstakes Office, sila ho yung tumutulong sa mga kababayan po natin na mayroong mga mabibigat na karamdaman, operasyon. Pumunta lang po kayo sa opisina ng PCSO dito sa Pangasinan. Ang kanilang opisina ay hindi na sa Urdaneta City. Nandiyan na ho sa bayan ng Lingayen. Yung opisina ho ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Mayroon ho silang programa patungkol sa pagbibigay ng financial assistance sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong. Ito po yung kagandahan ng atin pong pagtangkilik sa mga laro ng PCSO. At pati na rin itong Grand 88 Gaming Corporation na siya ho yung legal na nag-operate ng small town lottery dito ho sa lalawigan ng Pangasinan except Dagupan.
Dahil po sa araw-araw na bola ng Small Town Lottery, mayroon ho silang share sa PCSO. Na yan na po naman yung ginagamit ng PCSO para ho sa pagtulong sa ating mga kababayan. At bukod sa pagtulong ng PCSO, meron ding sariling programa itong Grand 88 Gaming Corporation para sa kanilang tinatawag na Corporate Social Responsibility. Kaya yung pong ating pagtaya sa Small Town Lottery, kayo po ay may tsansang manalo at kayo pa rin po ay nakakatulong sa ating mga kababayan, lalo na sa mga may karamdaman. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Yan po yung Grand 88 Gaming Corporation, larong may puso at kayo ay nakakatulong sa ating kapwa-tao. Yada Speto Technical, kakalot tayo Engineer Nexon Dakal. Sublela sa programa na PAM Sabin Malay, PM Sabin Malay. Bayan muna bago sarili. Kaya balot sumaktor yung amigo RJ Beremenes at your service always Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan